Hello guys, and welcome back to our YouTube channel. And we are now here in Tokyo Station. And if you ka pa naka-subscribe sa ating channel, like, share, and subscribe. At pakipindot na notification bell para sa ating mga new vlogs. And tignan natin kung gaano kaganda ang Tokyo Station sa Japan. Ayan nga, nagpunta nga kami dito sa Tokyo Eki. So, nakababa na kami from Utsunomiya to Tokyo Eki is about 45 minutes ng Shinkansen or yung bullet train. At pag ordinary train lang kayo ay aabot kayo ng 2 oras mahigit papunta dito sa Tokyo Eki. So, para hindi masayang ang oras, nag-bullet train na lang kami para dire-diretso na ang labanan. Okay? So, ayan, paglabas namin ng Tokyo Eki, ang ipapasok ang ticket sa machine dahil ito na yung last na Shinkansen dito or yung last na destination, ayan na, ng Shinkansen ay papuntang Tokyo Eki. Okay, ayan. So, ayan, paglabas namin dyan, pag nakita nyo po yung Tokyo Eki, marami po kayo mapapagbilihan or marami kayo mapapamilihan dito. Parang mall din po siya, magkaduktong ng mall, kainan, at syempre, meron din dyang eki nga. Yan. Dyan kayo pwedeng mag-ikot-ikot. And na, ito yung pinaka Tokyo Eki na itsura. O, oh, diba? Antaray! Parang yung mga old style na mga, ano ba yun, yung mga buildings. Okay, ang Tokyo Eki ay may kaduktong ding Eki Tokyo Hotel. Ayan, sa taas niyan ay meron diyang hotel sa gilid pala. Okay? So, ang ganyan ang itsura niya, di ba? Parang flower. Kung baga sa Cebu, di ba may ganyan din sa Cebu? Oh, di ba? Ang tawag ay parang Akarenga ang station siya, di ba? Ang ganda ng paligid, malinis, at syempre, ayan, may labasan diyan. In and out, pwede kayo lumabas-labas diyan sa labas. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Tokyo Eki sa Japan. At sana nag-enjoy kayo dyan. At maya-maya lalabas tayo para naman makita ninyo yung labasan ng Tokyo Eki. Wow, perfect ang pinaka-ceiling. Okay? Diba? Para siyang ano, yung parang sa simbahan yung pinaka-ano niya, diba? Design. Parang iba, kakastila ang design. Parang hindi mo maintindihan. Pero ang ganda talaga ng design niya. Parang hindi siya Japan. Okay, paglabas mo naman, ganyan naman ang itsura niya sa labas. Perfect ang pinaka outside situation. Tama ba yung sinasabi ko? Outside, okay? Okay, paglabas mo ng Tokyo Eki, ay makikita mo tong building na to. Ang tawag dyan ay Marunouchi. Yan yung pinaka-building na kung saan marami kayong shopping. Pwede kayong mag-shopping dyan sa loob, pero itsura nyan ay social lang building talaga. Okay, ang tawag dyan ay Marunouchi. Okay? So, before we start to our Tokyo-Tokyohan portion or Tokyo Station, ay pakita muna natin kung ano yung ating definition with this Tokyo Station. Okay? The Tokyo Station. Wow! Tokyo Station, its beautiful nostalgic red brick building, is on the must-see list of every tourist in Japan. Besides, its impressive value as a sightseeing spot. Tokyo Station is also an important hub that's only served by major JR lines such as Yamanote and Chuo, but also is a major station for several Shinkansen bullet trains. About 3,000 trains arrive and depart at Tokyo Station on a single day and in traveling around Tokyo. It's going to be an important station for you as well. The station premises boast a large variety of shops and restaurants, offering both respite to rest tired leg and great opportunities for unique souvenir shopping. However, there is one downside. The station is so large. It is easy to get lost. To keep that from happening, let's take a true
look at the structure of Tokyo Station. It's a major lines and exit and what's around the building. Tokyo Station is a historic hotspot. Tokyo Station was designed by Tatsuno Kingo, a representative architect of the Japan's Meiji era, and was completed in 1914. 100 years after the original completion of the characteristic buildings, throughout reconstruction and restoration work were carried out to make the historic spot more resistant to earthquake and to fix age-related issues. Especially noteworthy are the two dome roofs of Marunouchi North Exit and the Marunouchi South Exit. After their destruction in the air raids of the World War II, they are rebuilt in 1947, but didn't look much like the original architecture. This also was reverted in 2014, and the two domes now look like they didn't over 100 years ago. So ayun nga, di ba? May mga history ang kanilang building na ito ng Tokyo Eki. At siguradong pag pumunta kayo dito, mapapa amazing kayo sa akin. So ginawa ko tong aking pagbibideo is 4K siya. Ginamitan ko ng 4K para maging mas maganda sa paningin ninyo. So ganyan ang itsura niya. So kapag tinignan mo talaga siya, ikaw ay mapapa oh wow, talaga mapapa amazing ka dahil ang ganda talaga sa labas. At saka yung mga napapaligiran siya ng mga buildings. Yung mga buildings, hindi lang basta siya building na nakikita niya sa ibang building, kundi ang building na yon ay makikintab. Diba? Ang taray. Makintab siya at saka mag-glass siya. So, parang yung pagiging neto ng Tokyo Eki, yung pagiging niya is nostalgic na talaga. Okay, habang ginagawa ko tong paggalakad at pagbibideo ko dun sa buong Tokyo Eki, tignan niyo siyang mabuti, sobrang nakakaaliw, 'di ba? Para kang nasa syudad. Kasi syempre dito sa Otsunomiya is ang makikita niyo ay puro mga hatake, yung mga pananim, pero dito sa Tokyo walang masyadong pananim, pero makikita niyo naman yung pinakalunsod talaga. So silipin niyo kung gaano kaganda ang Tokyo Eki. At talaga naman marami din pumupuntang turista dito. Lalong-lalo na pag gusto din talagang makita nila ang itsura niya in person. In person ba yun? In talagang original na makikita mo talaga. In mapapa amazing ka talaga sa kanya. And silipin po natin ang paglalakad ko. And ladies and gentlemen, this is a 4K camera. So tingnan natin kung gaano kaganda ang pagpo-4K natin. And makikita nyo parang original ang nakikita nyo. Di ba? 4K nga eh. Okay? Okay, dito naman sa bandang left. Dito naman sa ibaba, makikita na naman niya dyan ang mga express papuntang train, papuntang airport. Diyan pwede kayong sumakay dyan. Kaya magkakakonect na sila kasi malapit na ang airport dito. From here to airport, siguro mga 45 minutes na lang talaga. And that's all po sa ating Tokyo Eki or Tokyo Station. Napakalaki. Siguro po nakita nyo na din po ito dati sa aking vlogs dati sa Tobu Square. Maliliit lang po siya. Ngayon po, nakikita na po natin ang malaki. And of course, this is the daytime sa ating vlog about the Tokyo Eki. At syempre, sa susunod naman nating video ay makikita naman natin ang night time sa Tokyo Eki. At syempre, naka light up yan at yung kapaligiran. At malapit na po yung Christmas, sakto po sa light up ng station na to, pati rin po yung kapaligiran. And I hope nag-enjoy kayo sa panonood ng vlogs kong ito. And syempre, like, share, subscribe, at pakipindot na notification bell para sa ating mga new vlogs. And see you
on my next vlog. Bye!